Samantala, ayon sa lokal na ehekutibo, mahalaga umanong dumaan sa masusing pagsusuri ang lahat ng proyekto at programang ipinatutupad sa bayan kahit pa ito ay nagmumula sa national o provincial government upang masiguro na ang mga ito ay tunay na makabubuti sa mga residente at naaayon sa pangangailangan ng komunidad. Kasi ang sa akin naman, tinitignan ko yung pera ng taong bayan. Kahit sabihin ba natin national, kung hindi naman tama ang mismong pagkagawa o di kaya hindi tama doon sa paglalagyan doon, wag na, sayang yung pera. Doon ako mismo tinitignan kung paano gamitin ang isang pondo na alam natin makakatulong sa isang bayan. Dagdag pa niya, bahagi rin umano ito ng accountability ng lokal na pamahalaan upang maiwasan ang mga programang hindi napaghandaan o walang malinaw na direksyon. Hindi ako against sa mga lahat ng mga proyekto rito. Wala akong against dyan. Ako yung nagpapasalamat sa mga bagay na nakikita natin ng pagtulong. Kaya lang, there would be a proper coordination between the national and the local. Bago lahat ng mga bagay na dinadala rito, dapat man sana there's a proper consultations with us so that we will know what is this kind of project. Samantala, bagamat huli na umanong naipahayag, sinusuportahan din ni Mayor Pedro Merera III ang direktiba ng Department of the Interior and Local Government o DILG kaugnay sa mahigpit na pagpapatupad ng anti-EPAL policy sa lahat ng proyekto ng pamahalaan. Ayon kay Mayor Merera, hindi dapat ginagamit ang mga proyektong pinondohan ng gobyerno para sa personal o pampulitikong interes ng sinumang opisyal. Sana noon pa rin yung ginagawa. Kasi maraming abusadong politiko na ginagamit yung pondo pero nailalagay yung mga pangalan nila, mga mukha nila na hindi naman tama talaga dahil unang-una, that's people's money. Wala silang karapatan na ilagay ang kanilang mga ganung mukha dahil kung titingnan natin, hindi magandang tignan dahil hindi mo yan pera eh. Hindi mo pera yan. Di ba sana kung pera mo yun, okay lang yan. Ilagay mo lang dyan. Dahil ikaw ang nag-donate yan. Pero pag hindi mo pera, wag naman. Ayon naman sa kinatawan ng DILG sa bayan, bagamat dati na ang nasabing kautusan ay layunin nitong makatulong sa panunumbalik ng tiwala ng taong bayan. Gusto nating ibalik yung tiwala, of course, ng ating mga kababayan, ng mga constituents nila, and of course ng buong Filipino nation sa ating mga namumuno. So, yung simpleng pagtanggal ng itong mga billboards or signages nga po na meron silang mga pangalan or mukha, isang maganda at malaking hakbang na rin po yun para maitama, maituwid yung perception din ng mga tao sa kanila and maiparating din po nila sa kapwa nila Pilipino na responsible officials po sila and accountable sa kanilang mga in-implement. Patuloy namang hinihikayat ng lokal na pamahalaan ng transparency at pagsunod sa tamang proseso upang masigurong ang bawat proyekto ay tunay na nagsisilbi sa interes ng bayan. IFM News. IFM News. IFM News.